Kakaalis lang pala namin guys, papunta ng Butuan City. Ito yung nakakabata kong kapatid ang nagda-drive para sa amin. Kasama ko pala si mama at yung kapatid kong babae, pati na rin yung kapatid kong lalaki at yung asawa niya. Para naman makagala kami. Layo-layo pa pala guys ang biyahe namin dahil sobrang layo namin sa Butuan City. Palang umidlip guys habang nasa biyahe pa, kaya para pag mulat mo, ayan, andito ka na sa Butuan City. Tanaw ko na pala ang bridge kaya malapit na kami sa center. Pala kayo guys mag-stop over para maligo dyan sa river. Joke lang po. Yung sadya pala namin dito guys ay magsusunod lang naman kami sa German friend namin. Kaya ito, dahil lunchtime na, dumaan muna kami dito sa sikat na kainan na madalas kainan ng mga tao, lalo na yung mga bumabiyahe dito. Papa Daday! Eto, maraming ang tao guys. At alam niyo ba guys, lumaki na ang pesto niya. Dati halos kalahati lang, pero ngayon sobrang laki na niya. Eto pala yung mga menu nila guys. Ayan, pumili lang kayo kung anong gusto nyo. Kaya ito yung kapatid ko pa, cellphone pa. Ang dami lang po tayo na pre-refer guys. Yun mo? Itong mga malalaking kaldero pala guys, ito yung balbacoa, RM, at saka bulalo. Tingnan nyo naman ang haba ng pila dahil hindi talaga ito nawawala sa order na makakain dito. Dahil syempre gusto natin sumigot ng sabaw para masarap yung kain natin at magpapawisan ka talaga pag kumakain nito dahil sobrang init niya at masarap talaga. Tingnan nyo naman, ayan. Ito yung kanana ni Papa Daday. Dito yan sa Butuan guys. Eto nga, na-serve na yung order namin at bulalo lang yung in-order namin at umorder kami ibang putahe. Malamang pagpapawisan talaga kami neto dahil sobrang init niya at mainit pa yung sabaw. O diba? Pagpapawisan ka talaga guys. Ayan, kakain na po kami. Kain po tayo. Ayan, ang daming putahe. Ayan, tingnan nyo naman, ang dami kumakain dito, lalo na saktong lunch time na talaga, kaya yung mga bumabiyahe, napapadaan talaga dito sa kainan ni Papa Daday. Ayan, matapos na kami guys, ayan, pwedeng mag 1, 2, 3 na lang, ayan, magbabayad na po ako, at dahil para makatala pa kami dun sa mall, window shopping lang naman, ayan, uminom muna kami ng tapioca, ayan, meron pa akong gatas sa labi. Inom po tayo, kain po tayo. Ang sarap guys. Dito na nga kami sa Unitap. Dumaan muna kami dito dahil mas mura yung mga bilihin nila kaysa sa mall. Syempre inuna namin dito dahil meron din kaming bibilhi ng konti at kung ano yung magustuhan nila. Pero ako guys, window shopping lang talaga dahil butas ang bulsa ko. Dito na nga kami sa second floor dahil hanggang second floor lang naman yung store nila. Eto nga, sa sobrang tagal kong paikot-ikot, headband lang yung nabili ko. Kaya eto guys, umalis na nga kami sa Unitap at pupunta na kami ng SM Mall. Dahil malamig doon, masarap tumambay doon at pwede ka pang matulog kung makahanap ko ng pwesto. Kahit sa sahig na lang, basta makapagpahinga lang. Eto, naghahanap na nga kami ng mapaparkingan. Kaya paikot-ikot kami dito. At syempre, nauna na kami kaysa sa driver. Nauna na kami pumasok dito sa mall para makapaglibot-libot na kami. Eto si mama at saka si MM nauna nang naglakad-lakad. Eto guys, yung mga laruan ng pambata. Pwede nyong iwan yung mga kiddos nyo habang kayo'y gumagala. Eto na nga guys, sumakay na kami ng escalator. Ito yung handa ng hindi ka napapagod. Kaya pwede ka pa ulit-ulit sumakay dyan hanggat gusto mo dahil wala yung bayad. At syempre, dahil nakaluwas tayo ng bundok, ayan, sumakay lang kayo guys. Sumakay kayo ng hanggat gusto nyo dahil walang bayad yan. Eto na nga kami, ang nakakapagod mag-ikot-ikot at wala namang mabili. Nagla-live pa yung dalawa. Ayan, tanaw ko na nga ang Watson. Pero dito malamang guys, may mabibili talaga ako dahil may kailangan akong bilhin. Ayan, yung mga personal needs ko at kung iba pa.
Pero konti lang naman guys dahil wala talaga akong budget. At eto nga, yung dalawang to, naglilibang na lang ng sarili nila habang inaantay akong mamili. Kahaba-haba pa naman ang pila. Dahil ang daming bumibili dito sa Watson. Ayan. Eto nga guys, palabas na nga ako ng Watson. Natapos din sa napakahabang pila. Ayun, mapapaiyak talaga ako dahil naubos yung coins ko. Buti na lang nabasag ko yung piggy bank ko at meron akong nabili ng kahit papano. Eto nga, sasakay na ulit kami ng escalator. Etong ginagawa namin, akyat pa ba ang ginagawa namin para kunyari busy kami sa pamimili. Pero ang ending, wala namang nabili. Window shopping namin kaya nandito na kami sa airport dahil magsusundo kami sa aming German friend. Oy guys, huwag judgmental, friend lang po talaga, promise. Dahil meron po siyang Indonesian wife. Andito na nga siya guys, hindi kami unang lumapit sa kanya dahil hindi namin siya nakikilala dahil naka-face mask siya kaya hindi namin nilapitan, siya na mismo lumapit sa amin. Ayan, magsisimula lang kayo mag-usap-usap. Mapapalaban talaga kami neto sa Inglesan. Konti lang naman yung baon kong Ingles dahil lagi akong absent sa school. Siya na hinon niya sa iyo. Balik na. Kasi we apologize because we didn't recognize you. If you don't have a face mask, we recognize you. But since you have a face mask, we didn't recognize you. Siya na hinon niya kailan sa iyo. So what's your plate? Mali na kayo, mag-selfie na kadali. Mag-record ng katulos lagi. Nyatis, di sa mga kuwan. Kain po. Ako na yung selfie tayo.